Watch what I got. It's so delicious. It's hot, hot, so delicious. What's up guys? Ito na naman tayo and mag-unboxing plus review ulit tayo ng aking nabili sa Shopee. Okay. At ito ay tada! Okay, sige. Surprise ko na to. Buksan ko na natin. Wait lang. Okay. At syempre, kahapon to dumating. So, 24 hours ko siyang hinihinawakan. Nandun na siya sa labas. Tapos, dinisinfect ko na din siya kanina bago ko siya kunin. Pero ngayon, disinfect ulit natin. Mahirap na. Alam naman. Okay. Okay, okay na natin. Nabili ko siya sa Shopee nung nag-sale nung 15. Free shipping. Nalagay ko yung link sa baba kung saang shop ko siya nabili. But first, tingnan ko na natin kung okay siya, diba? Okay. Ang bubble wrap na ginagawa natin, diba? Wait lang. Medyo mahirap buksan. Ayan na siya, guys. Nakikita niyo na. So, this is okay, wait lang. Sorry. Ang gawin na natin yung bubble wrap. Okay. And this is what I'm talking about. This is a Starex hair clipper or razor. Okay? Medyo ano na yung box niya. Tingnan mo naman. Ano na. Pero sana naman okay yung loob, diba? Okay. Open na natin siya. Meron siyang kasamang based dito sa box, meron na siyang kasamang mga ganito. Clippers ba yung tawag dyan? I don't know if ganito nga talaga siya. Kasi diba minsan budol. So, let's see. Kasi kailangan to ng anak ko. Kasi lagi siyang nagpapa-semi, talbo. Nag-usap kami mag-asawa, sabi ko, why not, bumili na lang tayo ng razor, kaysa lumalabas pa siya para, nilalabas pa namin siya, syempre, para magpagupit. Diba? Mahirap na, at least, sariling razor namin yung ginagamit. So, syempre, ang laman ng box, dito siya sa ibabaw bubuksan, ganyan. Yan, dito siya sa taas. Syempre, ang laman ng box ay manual na hindi naman binabasa ng karamihan. So, parang feeling ko babasahin ko to kasi hindi ako masyadong marunong nito. Si Jowa naman marunong siyang gumamit. And, syempre, mamaya na yan. Oh, meron nga siya. Okay. Meron siyang mga clippers. Ba't tawag dito? Basta ganun, may mga pala siya. Nabuksan natin to. First, meron siyang suklay. Yan. Medyo manipis lang yung suklay niya. Pwede na. For its price. May gunting siya na sobrang nipis din niya, girl. Manipis lang siya. Ewan ko lang kung okay siya sa hair. Yan. Manipis lang siya, oh. Yan. And then, yung mga clippers. Correct nyo na lang ako if anong tawag dito. Pero, tinatawag ko siyang clippers. 2, 3, 4, and 4, okay? And then, ito yung parang pinaka-oil niya. Yun, parang nilalagay yata siya dun. Ganun, ito, yan. Maliit lang siya. Yan, okay. And then, brush. Yan. Parang yung sa ano ko din, eyebrows ko, may ako ginagamit na pang shave ng eyebrows ko, may kasama siyang ganito. So, ayun yung laman yung kasama niya. And then, wala na. Ito na yung pinaka-razor. Tadaan! Okay, ito na siya. Kasama na natin. Naka-ano siya. In fairness, naka-bubble wrap din yung pinaka-razor mismo. Tapos meron siyang nakasil siyang ganito.
Yan na po siya. Yan. This is it. 12 watts for household use only. Yan. Tapos, ito yung on-off niya. This is the on and this is the off. Tapos, hindi ko na alam. Ito yung nabubuksan ba to? Yun, oh. Ayan. Ito yung pinaka yan. Yung pinakamatalas na part na yan. Tapos, ikot na naman siya. Siguro try natin. May saksakan ako dito eh. Wait lang. Tanggalin natin yung ano. Naka-ano pa siya eh. Naka-ganito. Uy, natatakot ako. Hindi naman siguro ito sasabog. Okay, saksak natin. There you go. Hindi ko alam anong purpose nito. Pero, i-on na natin. Sige. Sabay-sabay tayo maggulat. 1, 2, 3. Oh! Ayan, gumagana siya. Ayan. Oh! Narinig nyo? Oh, okay naman siya. Parang wala naman siyang, parang isang speed lang siya. Hindi siya katulad ng mga blower na merong malakas, may, ayun. Isang speed lang siya naman. Oh, it's working naman. And sana naman tumagal to, and sana makaputol ng buhok. Baka naman gumagana lang. Papakita ko din sa inyo yung actual na habang ginagamit to. Okay? So, watch out. Papakita ko sa inyo. Ayan na po. Hindi naman siya mapurol. Okay naman siya. Ayan, kalahati pa lang. Babalikan ko kayo mamaya pagka malapit na matapos. Yun lang gunting. Ang purol. Matalas mangipin ko dahil. Kakagupit siya pero ang purol. Ayan, ito na niya. Okay. Ayan, malapit na matapos. Almost, 70% na. Okay naman siya, working siya. Yung gunting lang talaga. So, ayan guys, tapos na. Konti na lang. May mga tinatapos na. All in all, okay naman, gumagana siya. Ayan. Yeah, okay. So, that's it, mga be. Nakita nga natin na gumagana naman yung pinaka razor. Okay naman siya, good condition. Okay din naman nung deliver sa akin. Though, merong konting mga UP dun sa box. Pero, yun. Ang problem lang dito is yung gunting. Sobrang nipis niya. At the same time, mapurol siya. Nakakagupit siya, pero kasi masakit, diba? Kapag mapurol yung gunting, tapos ginugupit sa hair mo. So, okay lang naman din for me kasi alam ko talaga, medyo pricey din yung mga ganung gunting na panggupit ng hair. So, for its price na 160 pesos, okay na din sa akin. Kasi ang importante naman ay okay yung razor. Okay, at yun naman yung habol natin din. So, madali na lang ulit bumili ng gunting para sa hair. So, anyway, that's it. That's our unboxing and review dun sa Starex hair razor. And I hope you like it. And sa mga gusto pong bumili na naging okay din naman sa kanila yung review ko, nalagay ko po yung link sa baba. Nabili ko siya ng 160 pesos. Free shipping siya kasi sale ko siya nabili. So, yun. Dalagay ko na lang po yung link sa baba. And hanggang dito na lang po yung video na to. Don't forget to like and subscribe. Bye!